Hi guys, ito po ang nangyari sa dinaanan ng bagyo ni Uwan. Ayan po. Nakalbo-kalbo na po yung aking kakao. Ito po ang dulot ni Uwan. Natumba niya yung aming mangga. Ayan po, oh. Mangga po. Ayan. Humiga na sa Ayan. Yung mga rin sa kapitbahay, oh. Sayang yung kanilang saging. May bunga pa naman. Okay guys. See you on my next video.